Hello guys, today's video magkukrom tayo ng ating motor. Yan, si Blue Panther. Ito ang ating kukrom. Ngayon kasi ito ay nakakrom na siya. So ito naman ang ating titirahin ngayon. No project. Kailangan lang natin ng tape, metal polish, saka 1,000 na liha. Tapos 400 na liha. So yun, tagaan lang pag kukuskus. So yun, lalagyan mo natin ng tape yung mga gold balls natin para hindi siya madamay sa pagkuskus. Guys, meron na, tape na sila lahat. Start na tayo. So yun guys, gagamit tayo ng perla at tubig sa ating pagkuskus. Sa pagkukurong guys, tiyagaan lang. Tiyagaan lang sa pagkuskus. 400 muna unahin natin. Saka lang natin. Diyan. Bigyan ko na ng tape. Start na natin. Sa madugong labanan to, mga kapri. So yan guys, kung gusto nyo gumandang motor nyo, magtyaga lang kayo. Magtyaga lang kayo magkuskus. Gunggong ka! Babagay natin siya dito kasi ito ay naka-chrome. Natanggal yung takip natin mga kapre. Kanina sinubukan natin tanggalin tong mags, hindi talaga kaya. So nilagyan na lang natin siya ng tape. Hindi ko siya kayang tanggalin. Kumikinis na siya mga kapre. Wow! Kita niya yan. Oh, mga kapre. Okay yan. Nakatakot tong gold balls natin. At tamaan ang ating liha. Naku kapre, natatanggal talaga siya. Gunggong ka! Gago! Step tayo mga pre. Hinuna ko muna yung 400.
na liha. Tapos sinasabayan ko ng sabon. Tapos susunod natin dito ay 1,000. Pero mamaya na natin siya 1,000. Pakinisin muna natin ng tanggalin natin yung para mga itim-itim sa kanya. Yung dark spot. Tsaga lang. Meanwhile, Punasan muna natin mga kapadi. At ulitin uli natin kuskusin ng lihang 1,000. Yan. Iya pa. Iya pa. Kintab na mga kapatid. Video.
Many unbearable hours later. So yun guys, natapos na ang ating pagkukrom at ganun lang step by step. Medyo masakit lang sa daliri pero worth it naman, kuminis siya. So yun, ganun ang pagdi-DIY mga kapatid. So kung nagustuhan yung ating video, don't forget to like, comment, and subscribe. Bye bye!